Tuturuan ko kayo kung paano gumawa nitong napakasarap na cheesy pork caldereta with peanut butter. Ano pang hinihintay nyo? Tara, umpisahan na natin! Ito ang ating gagamiting mga ingredients. Gagamit tayo ng bawang, ng sibuyas, bell pepper, ng kalahating pork cubes, pork spare ribs, ng peanut butter, oyster sauce, tomato sauce, chili powder, ground black pepper, asin, at saka tubig. Gagamit din tayo ng patatas at ng quick melt cheese. Ang una nating gagawin ay magpapainit tayo ng mantika sa ating cooking pan. Ngayon naman ay magigisa na tayo ng bawang. Ilalagay na rin natin itong sibuyas. Kalahati muna yung ilalagay ko. Yung kalahati ay ilalagay natin mamaya pag naluto na. Isusunod ko namang ilagay itong mga bell peppers. Ngayon naman ay ilalagay na natin itong pork spare ribs. Isasama lang natin ito sa pag-isa ng mga 10 minutes o kaya pag naging kulay brown ang ating baboy. Ngayon ay ilalagay ko na itong tomato sauce. Ilalagay ko na rin itong oyster sauce. Ang susunod natin gagawin ay hahaluin natin ito para kumapit ang lasa sa ating mga baboy. Ngayon ay ilalagay na natin ang ating tubig. Idadagdag ko na rin itong ating pork cubes. Pagtapos ay tatakpan na natin ito at pakukuluan ng 30 minutes sa low to medium fire. A few inches later. Pagkatapos ng kalahating oras na pagpapakulo, ay ilalagay ko na itong peanut butter. Maglalagay din ako ng ground black pepper. At para magkaroon ng konting anghang ng ating kaldereta, ay lalagyan ko ito ng chili powder. Hahalu-haluin ko lang ito at pagtapos ay tatakpan ko na ito at pakukuluan ulit ng 45 minutes sa low to medium fire. Habang nagpapakulo, ay magpapainit muna ako ng mantika sa hiwalay na kawali. Magpiprito na tayo ng patatas. Pag naging golden brown na ang ating patatas, ay hahanguin na natin ito. A few moments later. Pagtapos ng 45 minutes, ay maglalagay lang ako ng kaunting asin na panimpla bago natin patayin ng apoy. Ilalagay ko na rin itong natirang kalahating sibuyas. Ayan, luto na ang ating pork caldereta with peanut butter. Bago natin ito iserve at habang mainit pa, ay lalagyan natin ito sa ibabaw ng quick melt cheese.